Ayan. Hello, everything. Hello, everyone. Good morning. Yeah. Ayan, 1 million in the house. Shout out 2 million. Come here. Let's see. Hello, 2 million in the house. I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. No one negativity surround. I know someday it'll all turn around because of my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't want to fight no more, there'll be no more war, and the children will say one day, one day, one day, one day, one day. Start to bounce, we don't lose. We are loose when your feet on the souls of the innocent, blood drenched paper. Keep on moving, though the ones are still raging. And in this space, you may lose your way. Your way. Might try you crazy, but don't let it take it away. No way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity is around, I know someday it'll all turn around because of my life. Holiday Harris from the state of California has received 306 votes. Michael R. Pence from the state of Indiana has received 232 votes. The announcement of the state of the vote by the President of the Senate shall be deemed a sufficient declaration of the persons elected President and Vice President of the United States, each for the term beginning on the 20th day of January 2021, shall be entered together with the list of the votes on the journals of the Senate and the House of Representatives. Now, one more time, with President Hi, Inday, Donaby, Team Solid. Hi, sis. Hi, Ate Meds, your TV. Hello.
Ayan, baba kayo ng bahay niyo or just type Ilocana. And now we finally beat him in Congress. We have beaten him. Loser, not going out is purely loser fashion, just as predicted. So, Donald Trump now completely and utterly out of options. This thing is over. Nothing left. There's not even any conspiracies left. Ayan, hindi doon. Hindi naka-LS ka? O hindi? Feeling out whether there could be a military option, and they did, just like we told you guys. Michael Flynn went in there, talked about a military option near the end, martial law. Donald Trump had hours of conversations about it. Salamat 5 million. Hi, Spinny! Spinny Bloom, Vitalia. Daan lang ako kapatid. Dem solid doon. There we had it. Sige, salamat. Well, now that that's done, there's absolutely nothing left other than a swift kick to the... It had the feeling that it had the like a stick if you drink. Too much sugar. Ayan, 5 million in the house. Nadaan sa awit, malulungkot kong damdamin, naaaliw mali. Panaginip ko'y lagi ikaw. Hi, Mommy and Natalie Faith Vlogs. Last na ito kapatid, Team Solid. Wow, thank you so much sa support. Thank you. Ayan, jaketan ko na lang mga yan para kapag gamitin mo. Ayan, 5 million in the house. Kumusta ka? Ang simulan. Panaginip ko'y lagi ikaw. Sister. Kahit na dilag yaring mata, kahit na malayo kay Walang harang. Hindi ako nakatagpo ng harang. What do you got going on, Hope? 6 million in the house. Good morning sa 4 million there.
Kahit na Hi, Sweeties Dance. Hello. Hello po. Ayan, may jacket ka na po dyan. Hello, hello. First time toy LS mo. Thank you, Absat Semi de... Ay, Semi. Sweetie Dance. Thank you, Sweetie. Good morning. Thanks sa jacket host. You're welcome. Libre. Libre yan. Libre data jacket. Ayan, good morning. Good morning sa'yo, Kabsat. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Umuulan sa labas. BG mode lang ata ang kasi kaswek breakfast amok. Sige lang, Kabsat. Thank you. Dikta ka Hong Kong? Unti-unting nawawala. Nalilito ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Hi, Marbelin Pichay. Hello, bebe. Salamat. Tamsak dan. Ayan, good morning. Good morning, Roslyn. Thank you. Good morning, gusta dyan. Umuulan dito sa amin. Kasama yun at mahal. Well, most importantly, like I said, you're doing well because I know that this year is starting off. Ayan, hello. Ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng buwang ang puso mong nalulumpay. Ang isip ko'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho.
Ayan, Simplilin Vlogs. Hello, Kapsat. Hello, sis. Ay, nag-expired na pala yung membership mo. Wala ka na palang badge, oh. Good morning, Kapsat Simplilin Vlogs. Thank you. Ayan, 4 million in the house. 4 million. Sino ka man? Minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Bakit ikaw ay ibigin ko? Dahil mahal kita, lahat ng bagay ay aking magagantahan. Dahil matas. Akong magparaya, kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang umiligaya. Kambal ni Ava in Japan. Ayan, salamat Ava. New here po. It's okay. Ayan, you are always welcome here, Ava, in Japan. Magbaba ka lang ng bahay mo or just type, ba't iba yan? Wait lang. Or just type Ilocana. Yeah. Ilocana sis. Ilocana kasi namali ako sa pindot. Namali ako ng pindot. Okay pala yung bless. Bless asa ka Ayan, 5 million. Ninja mo yan. Ninja mo yan, sis. Ayan, ako. Sige sis, Mayo 24. Thank you so much sis. Good morning. Good morning, Kapsat. Ayan, 5 million in the house. 5 million. Ayan, wala pang kasamang magkarera. Tuwi na aalala ka.
isa ng Manila. Nais ko'y laging kapiling ka. At good evening sa lahat, sabi ni Kapsat Blood. Ayan, thank you so much Kapsat Blood. Thank you. Umuulan na hapon. Pa-thumbs up, Premier Maya 1:30 p.m. Wait lang. Ayan na. Tapos na akong magtuslok. Patausok po sa premiere ni Kapsat Blood. Ayan, 4 million. Hello. Sige, kape-kape ka lang dyan, Kapsat. Kakape din ako. At ngayon, ikaw ay nagbalik sa akin.
Sabat sakit. Ayan, salamat 4 million in the house. Hi, Zhanghi. Ayan. Zhanghi Lozande, Gigi's Life in USA ito. Hi, sis. Good evening. Tambay ko, Sisi. Thank you, Sisi. Thank you. Walang harang kasi naka-limited. Kaya huwag mag-isip kung ang sulit merong taga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula at pagpati tayo hindi mo bang kawawa. Layla, ilayla, ilale. Ilayla, sa dili. Ilayla, ilale. Ilayla, sa dili. Tayo lang nahihirapan. Still no good. Ayan, hello. 4 million there.
Sure. Hi, Manang Auntie. Hello. Hello, Manang Auntie. Hello, shout out. Shout out po. May ano pala to, may... Salamat. Butter pala to. Butter.
Eh. Garlic. Bobo na ako dito. Game over na, game over, game over. Hello sa 4 million there. Camping.
Ayan. Ayan. 5 million. Hello. Naloka ako dito. Nabobobo. Biri.
Raven. Sabay tayo maghangarap sa nakaraan namin. Ang nagalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo. Kaya di ba na ang pag-ibig ay lagi sa'yo. Kahit mabuti na puto. Ay ibabalik natin. Can't believe this President Bush leaving the fuck alone, you dirty man. He knew how to handle parking. Kaya kailangan ko na ang pag-ibig ay sa'yo. Kahit mabuti na Ang nakalipas ay ibabalik natin. Hi Carla and hi Carla Andrea. kahit mabuti na kahit mabuti na kahit mabuti Salamat.
nasa puso't isip ko at inaamin ka rin namin. Sinta, Ikaw pa rin ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko pagdadasal makikita Hi, sis Lovely Jade. Good morning. Hindi ko kaya buhay ng umaga. Kahit saan man tayo magpunta, di na ka na makikita. Yung bata, isang kasama ikaw. Punta ko sa iyo, hindi ka na maiisang mahalika. Ikaw lang natin ang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalan ba ang Kapag naaalala ko mga araw na kasama tayong dalawa, hindi ito sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dating masaya. Di mo kapag tayo nagkatitigan, hindi yung para bang nahihibang. Nag-iingay kahit sobrang tahimik ang kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Panahon nandun ka pa, laging pumupunta. Di naasahan may sobra sa kalaging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Di mo naman nakupas ng nakasama ka. Kaso lang wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa. Makakalimas lang yung napatama. Yan, thank you so much, sis Lovely. Thank you. Isip ko at kinaamin ko na namin is kita. Namin is kita. Sa kinig ka pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdadasal pa rin kita.
Pagdarasal pa rin kita. Halos 5 oras na akong Nag-aantay sa'yo, nag-aabang sa'yo sa labas ng bahay. Sipat kong sisilip ka pa. Sabihin na kita kay pag-iiyata. Ilang beses ka nang lagi na lang ganyan. Iwasan ako parang ayaw kong ganyan. Susunod ako mabuksan na sana. Kasi kahit anong mangyari ay di mawawalan ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka ba sa susunod na lang. Ayaw ko na bibitin. Kaya mabuti pa ako'y umuwi na lang. Sa susunod na lang. Ayaw kitang pilitin. Parang narinig kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Hello po, Miss Marj. Oy, sabi ni Carla. 7 million, hello. Sadyang mapaglaro itong mundo. Pinaliwanag ako lagi sa'yo. Wala na ng saysay at pagmamahal. Kahit isang sali, sabi lang na meron matigil. Akala pwede lang kahit mapapasali. Sa sarili ko Sisinungaling. Salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, nakita ka sa pusong isip ko. Isip ko ang kinamamit ko na nabibigis kita. Nabibigis kita sa kilig ko. Bakit na piling ko? Ang piling ko, bakit wala na sa piling ko? Piling ko ang bakit magdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Tayo pinagdaan.
Sa iyang mapaglaro itong mundo at ang lahalik magbabalik at uulitin sa aking minamahalik at sa piling kahit muli masaktan hayagapin mo ako kahit hindi na totoo maintindihan din naman kita kung sawa ka na saan ka masaya pinatagpo ngunit hindi tinahana sa iyong mapaglaro itong mundo para sa sarili kapag-naman nalimutan kahit Nahihirapan. Hi, BD New Zealand! Thank you, Kabsat. Awan tao. Pa-share man kan DJ. Pa-share man kan JC. sa isa't isa. $6 million in the house. Hello. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ang kasabang lakas mo kasi sa'kin. Ewan ko kung paano bibit-bitin yung pagtingin ko, kasi kung hanggang tingin lang ay titig. Ayaw ko rin naman kung nagkimin, kasi mukha mo ko pa rin ko sa'yo tayong magkitin. At baka gusto mo lang at di mo pansinin, tingin kahit na ente-diretsin ng inumin yung tapang ay wala pa rin. Sa ko ay hiramin, kahit na gusto wala rin ang pag-isip ko. Kaya gagawin ako na magmahal pa, kasi nasaktan na parang wala na kung ibang gusto kundi kumunta. Kala ko wala na kung pag-asang makalasang pinigil, pero sumungal parang kasanay ka na ba? Dahil sobrang traffic sa kaya, mas bakit ka walang natrasan puro abante. Kahit saan pa ang biyahe, umulan na ng grabe, nandiyan ako lagi, ano nang mangyari? Agad sa kita, agad sa kita, agad sa kita. Dan watching Korean sweet and sour daddy kit and thumbs up po, sabi ni Carla. Kay Marj, oy. Hi, Rona. Hi, Ronald. Hello. Nag-drop by Basi Kenyas. Yay. Hindi, Carla. Hindi. Ayan, 7 million. Hello. Ayan, gusto nyo maglaro, oh. Eto, laruin nyo itong nasa
Nasa screen. Good morning. Baka tulog na ha, 4 a.m. na pala. Hi, AMC Vlogzz. Hello, tamsak dan kamsat. Ayan. Bulog na. Ayan, say thank you, thank you. Ayan, pa-share naman ang ating live streaming sa inyong mga katropa. Wow, ang galing naman ni Kabsat. Galing naman ni Kabsat, Alan. Oblong ba yan? Oblong? Oblong. Try ko nga yung oblong. Oblong? Ayaw niyang tanggapin. Galon pala. Sa mundo. Ayan, thank you. Along. Ano ba yan? Late ako? Check. Ano yan? Di na linedro salon. Pero wala, WH lang to or paharang. Armchair. Ayan, nadali mo, Carla. Ayan, mag-type ka lang dyan, mag-assemble ka lang ng mga word na nakikita mo dyan sa word, Salamat, Fixidas. Thank you. Ayan, patamsak po sa premiere ni Fixidas, guys. Nakatamsak na ako kahapon. Ayan, chairman. Ayan. Wala na yung chairman, medyo malayo na. Ayan, meron ng charm. Ayan. Maglaro kayo dyan, guys, sa baba. Kung sino yung malaki, kung sino yung marami ang star, siya yung mananalo. Ayan, game over. Game over na. Hanggang matapos ito madali lang ito Ayan, start na ulit.
What's that? Nahihirapan. Ayun, ang gagaling naman. Mama's got room because mailman didn't shut the mailbox all the way. It's crazy. Walang 3 letters, guys. 4 letters. 5 letters at 6. Damdamin lang minamahal ko. Sabi ko lang, Ayan, 8 million in the house. Hello. okay lang ako. Yeah, it's snowing. Ay, wala pa. Ayan, game over na. Ano kaya yun? Akala ko'y habang buhay tayo. Akala ko'y hanggang doon. Hanggang mapuno yung screen ng ano, yung mga star. Play ko yung mga video nyo. Ayan. Late na. Ayan, meron na naman ulit, guys. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Mo siya, pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan mo ng saysay at pagmamahal. Nagka'y tagal ko rin pinubuo. Ka'y tagal ko Sa rin bawat sakit, nandun sa Wow, ang galing ni Mrs. Pixie Das. Bigyan ang ating nakaraan. Tapos na ang lahat. Nandito pa rin ako. Kailan kaya muling makakatawa? Di ko alam. Di ko alam. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Nawalan ng saysay at pagmamahal. Nagka'y tagal na hindi sino. Game ulit. Ka'y tagal ko rin hindi sino ko. Baby, huwag ka nang magalinlangan ka. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Katulad mo'y matagal kong hinahanap at
gusto kong makilala. Gusto kong makilala isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Wow, Pilipinas, Manila. Isang Pilipina. Sa social media, nakalaki siya. Kaya sa kanya na lang magpadala. Para sa gusto tagat na nakahiga. Magkamagana lang, baby, makinis kita. Mayroon naman sa aking tabi. Pagpaalam na may sa bibig. Balak kong ihintayin. Hindi magpabalik. Alam mo ang pagpalain natin. Baby, mag-ingat ka dyan sa atin. Sa aking balik. Yakapadalit, iba, uwiin natin. Pwede natin alam ang talaga ng kailangan ko. Katulad mo'y matagal kong hinahanap ka. Gusto kong makilala mo. Gusto kong lang ang Pilipina. Diyan ka na naman. Di ko maiwasan. Sa'yong iwanan. Nagalang na naman sa'yong apoy. Bakit ba hinahayaan? Ay lakad, ako mamaya. Pwede ka ba makasama sa paggagala? Sakaling di pwede sa bagay, meron din akong ginagawa. Siguro nga napapaisip ka, ba't ako nangangamusta? Ilang araw ka na naroon sa panaginip ko, nag-aalala lang ako baka saan ka magpunta. Pero mukhang ayos, ganaan, nakita-ablan ka. Ilang naman namin pa ba? Dapat para pagod kong mag-alala sa'kin. Habang kinakanta siya, lamang nila ay maskara mo sa gabi at kita ka mo sa umaga. Doon ka sa likod ng kolorete, hindi na nga mahulugan sa salitang paraiso para sa akin. Ba't kaya kayamanan ko pa din kinikilala ang iyong pagtawa? Kahit nasa puso man inandosay na natin ang grasya. Dati pa ko pinagdamutan ng kapalaran, kaya di na bago sa akin mawalan ng pag-asa. Maganda na matawagan mo na lang ulit. Ayan, 11 million in the house. Hello. Hi, Aprilin. Hi, Dinalin. Ayan, hello. Ay, tapos na pala yung laro. Ayan, kapag umabot ng 100 yung star, siya yung mananalo. Gusto mahawakan ng iyong mga kamay. May mabalikan. Ayan, nandyan na guys. Magkasabay pag malaman ko ang pangalan mo. Nang ikaw ay makilala ko. Kailangan pa talaga katulad mo gusto kong makilala. Gusto kong makilala sa talagang Pilipina. Talagang Pilipina, yeah. Isang talagang Pilipina. Talagang Pilipina, yeah. Isang talagang Pilipina. Yes, I'm tripping now. We've been knowing right each other for a while now. Ain't no past we could have taken for this lifestyle. I had a girl, you had a man. Broken daily, please don't judge me out for something. I know you're gonna wait forever. I know that it's gonna take forever. Ikaw na kita ka. Talaga sa aking mata. Ikaw lang ang uyak ka. Huwag mo lang hinata sa aking mata. Gusto kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ngunit tayo magsasama. Nagalalang na naman sa'yong apoy. Bakit ba lagi kaya? Kaya nakita kong isang lalaki. Di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede
Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ko'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sobrang lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baka pwede ka na mapasakin mo. Gusto mo sa'kin. Bawi na. Tell me if you want, baby. Tell me if you want me. If you want me, if you want me, baby. I just want your body, baby, lika na. Di na ko galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body, na na na. Pinaka, wag mo na binata sa mata. Ikaw na ang pinaka maganda na talaga sa kita. Yeah. Kung hindi mo rin ako sasagutin, pwede bang sa'yo wag mo na akong papuntahin? Kung sistema natin ay ganun pa din, at least alam ko na kung anong dapat kong gawin. Para hindi na ako bayahe, sayang pamasahe, pati ang tsokolate sa'yo. Sa dami-dami mong sinabi, mahabang pastang kalye, aasa lang pala ko sa'yo. Kaya sana di na lang nagsulat ng love letter sa'yo. Mag-aantay na lang, makakahanap din na much better kaysa sa'yo. Ay, nakita kong isang maka. Ayan, thank you so much, guys. Sa paglalaro dyan. Uy, naiwan 3. Hi, Igorota Kapure. Hello. Hi, Mini Olmedo. Ayan, morning. Pixie, sabi niya. Oo, sige. Meron na, nakita ko na. Ayan, kapag magdoble yan, ano na lang ulit. Sis Pixie Das, ikaw ba yung naka 100 kanina, di ba? Kasi ikaw yung pinaka-highest yung score kanina.
Wow, congrats! Ayan, hello. Sorrow soup, spore or soup. Spurs. Ayan, 6 million in the house. Bakit walang sound kaya? Nilagyan ko naman ng sound eh. Iscan to join the game. Hanggang matapos pala tong level tong rules na to eh. Hanggang matapos yung level, tapos makikita natin kung sino yung mananalo. Island ang sagot. Ang gagaling ng mga bata, charot. Lupa. Ayan, malapit na yung time. Nails. Ayan, well done. Ayan, naka 2 score tayo. 2 star. Ayan. Ang rules pala nito is tapusin yung level. Ayan, nasa level 2 na tayo. Level 3 na pala. Paano? Sana yung mga nanalo kanina? Kapag panahon ng tag-ulan, sarap mag-chill. Walang harang kasi naka-limited. Galing! Grab.
Nahuli si Tina rin sa program niya. Armor. $8 million in the house. Ayan. 60. 60 pa lang. Yung top ranking yung top is speak C, yung top. Ayan, sige pa yung ayan. Ang gagaling nila, oh. Nakalista. Marami pang oras. Ayan. Race also. Pwede din yung race. Care. Ayan, meron na. Goal. Real. Meron na pala. Ayan, 9 million. Hindi ko maisip. Medyo malabo sa monitor ko yung ano. Ayan. Wow, 3-star tayo ngayon. Is 3-star. Ayan, 4 na lang. 4 star na lang kay Fixidas. Ayan. Eto dito tayo, dito sa banda. Dito sa right side tayo magtingin. Dito sa right side. Yan.
Near. Si year. Erase. Erase, eraser. Rear. Is also. Pwede din yung is, near. Wow, congratulations, Pixida. So, naka 101 ka na. Ayun. Ang gagaling. Boring to. Mag-press 1 kayo. Ang susunod dito guys is karera. Mag-press 1 po yung gustong magsali mamaya yung karera. Karero, karero. Gossip ba yan? Gossiping.
Mga 5 hours, ganon. Ayan, 7 million. Yay, thank you. You're welcome.
Hindi ka na magsasabi. Kala ko aking Ayan, Benis, Benis, agel-es ka ta. Benis, agel-es ka ta, umuli na. Ag-end na kon. Ayan, padikit kay Benis, guys. Thank you. Kapsat Benis, Kapsat Benis. Kapsat Melody or Benis. Salamat sa pagpunta. Tamsak here pa, sis. Thank you, sis. Ano, pahingi ng salmon. Kapsat Marj. Pahingi ng salmon. Pahingi ng salmon. Pahingi ng salmon. Welcome, Kapsat. Ayan, salamat. Tambay po ito. Mag-work na ako, ha. Mag-e-end na rin ako mga 5 minutes or tawag dito. 8 minutes. Mag-e-end na ako. Tinatamad na ako, eh. Sana all my salmon. Ayan, Kapsat Benis, mag-LS ka. Tapos, mag-LS ka na para mag-LS ka para puntahan ko. Sana all my salmon. Sino po nanalo? Ayan. Nanalo si Pixidas. Mga 9:30 ag-LS na. Ay, alas 9 na pala dyan. Ay, schedule mo na para matamsakan. Schedule mo na para tamsakan ko na mamaya. Mag-i-end na rin ako in 6 minutes. Ayan, thank you sa inyong lahat ng dumalo sa aking live streaming.
Ayan, done Sheryl, Ramos, sabi ni Kapsat Benis. Ayan, thank you so much guys. Mag-end na po ako. Thank you sa inyong lahat. Bye guys.